guys, for today's video is mag-celebrate kita ng first anniversary kanino. Kaya naka na, nilagay sa malinaw. Wala na ito ang video. Let's go! Nasa turbo na kami guys. Ruruyan ako kay Banang ko. Hindi nag-aaral, nasa likod na nila na ako. Boss, ginagawa mo dyan. Narataw kayang... Ala. Nag-aaral yaw na ako digdiyo. Ala. Nag-aaral ako lalaki nag-aaral at wala. Gago! Hey guys, nasa ano na kami, nasa Matos na kami. Eh, may balabak na. Mayong lana. Hey guys, happy first anniversary sa G-Norms na tropa ko sa college. Yes. Kadugman daw. Kadugman. Ano ang cake ta? Ay, uwi na hanawan. Kasi daw talaga, boss. Pero wag ta cake. Dalawang cake ta kayo, yun ang ito naging cake ta. Happy friends, sorry pa. Happy friends, sorry. Uy, yun na. Ano pa? Dito mo. Kaya tama na yan. Ano niyo? Sarap ka. Okay. Sarap ang glow. Wala ko muna, boss. Okay. Ayan. Ano na po? Ito ang pinakamarikis. Tapos. Busy ka pa. Salamat ng ano, salamat Lord sa aming biyaya. Siya manitit naman. Naway maging matatag pa tayong lahat. Diyan. Ako mo. Kaya mo na. Mga ma'am. May signal ka to? Kaya sabi ko sa'yo pag ano. Siya nagdang wave. Napakatang matindiw niyo. Tapos katulong. Eh, napala. Gago! Wala mo parang pinili mo lang. Yan mga maglakit ako pa din. 1, 2, nakabidyo na ni. Bitaw ng mahinahon ako pa'y Ilang katak na yan? 1, 2, 3. Hindi ko man sinabihan ng nagdedemit na. Sana sa iyo. Wasa ng picture ko. Dahil daw na. Ayun na. Tayo nga na ililing mo. Alam ko yan mo na angkot. Isa man ito mag-ahila. Sorry naman. Hindi ko nag-ano. Sige guys, salamat sa panonood.
Sige na, babay na. Yo, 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 oh!